Medyo ano ngayon, high tide. Ha? Thank you, Ma. Welcome. Sino mo? Tambok. Tambok, your favorite. Tambok. Your favorite tambok. Pagak, asa ba? Ato ka dati. Ato lola bito. Sino, sino? Ibang daten. Ang ganda tamagi oh. Bata pa. Ano? Sige. Hello guys, good morning. Pasensya ng haggard ang mukha ko. Walang kilay as in. Nandito tayo sa dagat. Today pala is November 6, 2019. Today is Tuesday. And, 5 pa pala. Kapon pa yung birthday ni Hagrid. So, nandito tayo sa dagat. Ayan. Isipan namin dito. Nalimiss na namin yung dagat. Sarap pinggan. Medyo ngayon, high tide. Ayaw ko pang maligo pag high tide. Ha? Life, ansa dia kaning lifeguard? May ano na pala dun lifeguard. Kapo nun dito ta parapit pa diri. Meron na palang dito Sosyal. Sumusosyal na. Doon kami dati, di ba? Naalala nyo. Ngayon nilagyan na nila ng Anay buhaya tinig pa. Dagat, buhay. Ha? Sa mana bawal pagsulod sa ito daw kalimpyo isda high tide hi baby, morning palangga. Excited siya ito pa ito tayo, may baon kami uy! Apa? Tres sa lugo. High tide. High tide. Diyan ta tanigo mo sulod na lagi. Kita mag-attend ta. Yun ang isa excited. Tapos ano na yung kwan pa. Ilalatag namin yung kumot. Nagdala kami ng kumot ni Hagrid.
Na-miss ko to. I missed dagat. Ang sarap. Oh, higa na. Diretso si Papa. Yung isa, ang sarap matulog eh. Gugok yung gulong. Ay, sorry. Ay, surprise na. Give na. May surprise kami kay Hagrid. Ini sina lagi. Ini sina na fokus sina. Baru ko sa ninoy. Ha? Baru ko sa ninoy. Buro sina. Ha? Thank you, ma. Welcome. Ini sina mi. Sina ni. Please open, please, pa. Sleep this okay. Lagi. Oh. Let it rain. Kaya pa kami nandito kasi dapat maaga kaso anong oras na kami nag-ano. Buti na lang walang init kasi parang ano siya, pulimlim. Kaya walang init anong oras na I think magsi 7 o'clock na pero buti na lang nakisama yung panahon na pupunta kami dito. Kaya ayun, nakaka-relax. Kaya ang dagat nakaka-relax talaga. Oh. Ligas mo nga. Mura. Kung sina oh. Tara, ma. Mana isda mo? Isda? Dala imong ano, imong pail. Hoy, dala oh. Ano mahadlok mga naman sa papa? Dala to. Dapat. Ha? Nagagalan ka sa bumbun mo. Ma, ito ang bumbun. Bunbun. Bumbun. Ano maligo? Upgrade. Nala ko. Alin ba? Opa. Apa, nagsirina, hinuon eh. Ito ni Papa. Nain ako. Wala. Huwag pa kayo ba? Ubo, kanina dal. Ayaw. Oh, gakay ko, oh. Nga naman, ginalagom ka sa dagat. Ano pa ba ang taganig dagat ni nala siya? Sipod dali tadi ni. Ini mabau. Adlok yang muda. Ayaw yung maligo. Sobrang takot niya sa ano, tao eh. Ulit din eh. Nagbalas. Apa yung nang balas? Buang. Ini mga kalawon. Buang na. Ay, dili ba? Hmm? Nong. Apa yung nong? Apa yung nong ba?
Nong ba? Dilahon ko yung Oh, di ba? Oh, see? kulit ako. Gagara na, di na tumuli lang kami. Ano magka? Ano mahadap mga lang papa? Ano mahadap mga lang papa? Ba't di? Ba't di? Tamo ka, uno mo. Gusto ka muli na ta? Bigla. Yay! Subak. Ano? So, ito yung baon namin. So, si Papa, dila namin yung aming pitchel. And then, isang baso. And, ito yung kanin namin. Tingnan nyo, nasira na yung kanin. And then, ito na lang yung dinala ko, yung aming inanong kahapon kay Hagrid. Tapos, dahil ito yung request ni Hagrid, ito yung ini-imagine niya. Lahat ng ini-imagine ni Hagrid na ginagawa namin, yun lang yung So, ito yung ini-imagine niya ulam namin. Kaya, yan. And ito yung cake. Nagdala kami ng cake, sobra kahapon. And, syempre, ating So, ayan. Kain tayo, guys. Sorry na. Hoy. Wash na hands. Wash na dong. Dong ski. Pagkog tubig lain mo tang dinig. Gasa na pa. Tambok lang. Kulang pa to sa mga walang onion kami kanina. Imaga ko tong niluto, guys. Oo. Ito kasi yung favorite niya, kaya Mataba. yung mataba. Ay, hugasin yung kamotos. Tambok ko. Tambok. Tambok, your favorite tambok. tambok.